Nagkala-kala unya basa-basa. Lang hawa-hawa mga alsa. Okay guys, cheers ka bungi. Ako na siya binungi. Tanaw, to niya. Ako na nagkwentro di ambaw nga. Amaw gini. Di maamin Na namin. nang damdamin Nam nam namin. na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Na ngayon mga anak ay niling. Bungi nga. Pangako sa'yo, Ang amo na yun. ipaglalaban ko Nanaman ko. sa hirap at ginhawang aking pag-ibig. Nang hirap ni Hawa ay nag-inig. Ano nga sa kanya kanta? Once long time ago, setting out to find a dream. Golden memories and golden days. Esperanza, kahit pagkabigat. Pagsubok na nasa iyong balikat. Saan ka tarungan na? Ay, bungi ang Sige, tiwas na, nagputa. Ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Carry kita tunggang tarungan na sa tunggang ko. Bungol na yun. Saan taon ka tayo? Leron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo. Lus! Kung ako'y ulitaw, gusto ko mga asawa. Kinsa, pilion ko. Kailangan ng barbecue, mutuhog siya, mutuhog sa kong. Si Lolo! Itong ang gabi, kinuhugay perme. Si Lulon! Di ka na sa naman! I want to be kalabasa. Basa! Kalabasa! Nagkala-kala unya basa-basa. Saan? Una na yung sala ko! Kapag nagpapagungit, ganyan. Wow!